Good morning everyone. Again, live na live po tayo dito sa Barangay Subic, Ilaya, Agoncillo, Batangas, to give you latest update sa Taal Volcano ngayong araw. As you can see po, malakas po yung steam ng Taal Volcano sa kanyang main crater. Supposedly magla-live po ako, kaya lang po hindi ko open yung live dun sa YouTube ko, kaya nag-video na lang po ako. Sobrang lakas po ng steam ngayong umaga po. And yung makapal na yan po yung inilabas niya. Again, andito po tayo sa Barangay Subic, Ilaya, Agoncillo, Batangas. And I think we are 4 to 9 kilometers away mula sa mismong mula sa mismong Taal Volcano Island. Grabe po yung kapal ng steam. Dapat po kanina pa po ako magla-live. Hindi ko talaga mabuksan yung YouTube ko. Focus po natin sa mismong main crater. Yan po. Sobrang lakas po ng steam. View po yan dito sa Barangay Subic, Ilaya, Agoncillo, Batangas. Pakita ko po yung ayan po, National Road, Agoncillo, Laurel Road. Ayan po yung view ng ating Taal Volcano ngayong umaga po. Currently steaming po, sobrang kapal po ng steam nya. And then ayan po yung view ng Mount Makulot. I don't know kung visible po sa kuha ng video natin, pero andyan po yung Mount Makulot. Ayan po yung kabuuan ng Taal Lake. Yung road po na yan going to Agoncillo town proper. Ayan po yung actual nakuha po natin ngayong umaga sa Taal Volcano. Every morning po yan, tuwing umaga. Ganyan po yung binubugan niyang usok. Nawawala po siya kapag tanghaling tapat, kapag matingkad po yung sikat ng araw. Then bumabalik mga alas 5 ng hapon. Sayang, dapat sa YouTube ko ako magla-live. Again, we are in Subic, Ilaya, Agoncillo, Batangas. And I think we are 4 to 9 kilometers away mula sa mismong Taal Volcano Island. And yan po yung view natin mula dito. Yan po yung view ng Taal Volcano mula dito sa Barangay Subic, Ilaya, Agoncillo, Batangas.
Yung Mount Makulot po, andyan po yan. Maganda din po yung view niyan kapag ka po ano, visible po sa ano. Pero ngayon against the light po ata, hindi po makita. Ayan po yung Taal Volcano natin ngayong umaga. Live na live po dito sa Barangay Subic, Ilaya, Agoncillo, Batangas. Sobrang lakas po ng steam. Agoncillo, Laurel Road. Nandito po sa kabilang side. Yan po yung road na yan going to Agoncillo town proper. Pwede po dyan dumaan papuntang Kalaka, Balayan, Nasugbu, Kalatagan. Pwede rin po Bawan, Batangas City, Lipa. And exit po dyan ang Star Toll going to Manila. Doon po mayroon po doong nagaano ng tawilis sa dulo. May mga nagaano po doon ng tawilis. Diyan po sa area na yan, diyan po nag-adjust yung tubig ng lawa ng Taal nung pumutok siya nung last 2 years ago. And marami pong mga bahay dyan na lumubog po. Ayan po yung kabuuan ng Taal Lake. And konting trivia po, yung Taal Lake po ang pangatlo sa pinakamalaking lawa sa buong Pilipinas po. Pumangatlo po siya sa Laguna Lake and Lake Danau sa Mindanao. Taal Lake po yung pangatlo sa pinakamalaki sa buong Pilipinas. And yung Taal Lake po gives yung nagbibigay ng kabuhayan sa karamihan sa mga taga Agoncillo. Dito po pakita ko po yung ilalim ng tubig. Malinaw po siya. Kita po yung mga isda sa ilalim. Yan po. Back to Taal Volcano. Yan po yung main crater nya. Steaming po. Kahapon nag-live din po ako dito kahapon ng umaga. Pero hindi po siya ganyan kakapal. Hindi lang po ako nakabalik nung hapon para mag-live kasi may nilakad po ako. Kung nakaabot po kayo sa parte ng video na ito, maraming salamat po. And please support my channel po by clicking the subscribe button. So ayan po yung ating update for today, ngayong umaga po. Muli po, we are in Barangay Subic, Ilaya, Agoncillo, Batangas. We're in abot na po yung mismong Taal Volcano Island. And yan po yung view mula po dito sa Barangay Subic, Ilaya. Grabe po yung kapal ng steam. Ito po yung view dito po sa Barangay Subic, Ilaya, Agoncillo, Batangas.
Sobrang ganda po ng view ng Taal Volcano dito. Kaya lang po medyo ano po ngayon yung Taal, alert level 2 pa rin po. I will end my live na, my video na po. Basta po continuous prayer lang po na sana maging okay na po yung Taal Volcano, and stay safe po tayo lagi, and God bless us always. Please subscribe to my channel by clicking the subscribe button and hitting the notification bell para updated po kayo sa mga videos na i-upload ko po. Thank you everyone, and God bless us always.